guys! Welcome back to my channel. Ayan nga, spotted na naman si Tamara at si Zach sa isang restaurant na kumakain. Sabi na nag-post, parang nagdi-date daw yung dalawa, pero aminin naman natin na mag-best friend yung dalawa. So, wag muna natin bigyan ng meaning, diba? Kasi nga baka masira yung pagkakaibigan nila at magkailangan pag lagi silang tinutukso. So, hayaan na muna natin ang tadhana ang kumawa niyan. So, hanggang ngayon nandoon pa din si Tamara ata sa baler kina Zach. At yan, makikita natin, naging photographer din ni Tamara si Zach. Ayan, credits to the owner yung photo na yan. So, sa mga tamsak dyan, parang araw-araw yung ayuda nyo Kasi ilang araw na si Tamara ay nasa baler pa din. Baka magkasama silang babalik ni Zach sa Manila kasi nga may Kumu Pilipinas si Zach sa linggo, kasama naman si Ham. So, good vibes lang tayo sa lahat ng shippers dyan. Hanggang sa muli, please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.